Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating recipe sa araw na ito ay beef curry. Bali, dito po tayo ay nagpalambot ng baka sa pamamagitan ng pressure cooker. So, niluto po natin siya sa pressure cooker ng 15 minutes para siguradong malambot na malambot ating baka. Kasi abutin tayo ng ilang oras, baka mga 3 oras pagka niluto natin yung baka ng ilalaga lang natin. Para sa complete ingredients, pakicheck lang po ang description box. Huwag po natin itatapon yung sabaw ng ating pinaglagaan ng ating baka. Dahil yan po ang gagamitin nating sabaw mamaya.
At dyan po natatapos ang ating recipe na beef curry. Sana po inyong nagustuhan. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.